Agad Jenny, Elizabeth Irong. Oh, Naba. Kya kare? Imana karam sa jante, makharap daga sa kong dawa sa nila. Sino kayo? Hindi mayroon ka sa akin. Hindi mo siyang takot eh. Agad Jenny, Elizabeth na patient sa mga pinamang sa Kazitian Television sa Babisi. Wang ngang berkesuai pa. Kapag romba, tukit apa, panggoy ba, akiba, ngamba, yatara. Okay. Terus.